Glowing skin, glass skin, kutis artista. Sulit at maganda gamit-gamitin. 1 tablespoon rice flour. Maganda ang dala nito, tumutulong mag-detoxify sa balat na nagbibigay malambot, makinis kasama ng gatas. 1 tablespoon milk. At dito nga po, hinalo ko ito ng mabuti. Kitang-kita yung texture, napakaganda sa kutis. Dahil ang rice flour, maganda ito gamit-gamitin at siyang nagbibigay malambot, makinis. Heto nga yung giniling na bigas. At 1 teaspoon coconut oil na nagbibigay moisture sa ating balat kasama ng benefits na dala ng olive oil. 1 teaspoon din po nilagay ko dito. Nag-i-improve to ng skin elasticity, smoother at more youthful skin. Kadalasan, gamit-gamit na nagbibigay malusog lalo sa ating mga kutis. Tumutulong din ito lalo sa pagkaroon ng dark spot, nagbibigay pusyaw at napakaganda rin talaga ang dala nito sa ating kutis. At dito nga po sa mga pinagsama natin, siyang magbibigay glowing complexion, makinis, maganda ang balat. At heto'y matagal natin magagamit, malakrim, malagatas ang texture at datingan nito. Sobrang mini-maintain nito ang skin texture ng balat natin, hindi magdadry kasama na rin ang gatas na mayaman sa lactic acid, nag-i-exfoliate, brightening skin. At heto'y napakasimple, maganda gamitin kahit pa po pang araw-araw, perfect for all skin type. At dito nga po, habang ina-apply ko ito sa aking balat, napapansin kong lotion ang datingan niya sa texture pa lang. Malambot, makinis, sobrang light lalo sa kutis. Thanks for watching guys!